Isa, Dayan and Donna. No. Nakagat. Yung ano, ay hawakan niyo, yung Oh. malaki. Isang magandang morning po, ma'am and sir. Salamat po sa pag-subscribe at walang sawang pagtangkilik at panonood ng YouTube channel ko. Mayroon po pala nagpapa-shoutout, si Rosemary Aguirre. Ma'am, salamat po sa panonood. Shoutout po sa'yo. For today's vlog, medyo busy po ngayon. Marerenta yung dalawang truck natin, no? Tatanggalin muna yung mga gamit. Sakto yan mo tayo eh. Na, hindi naman lamot. Ala? Sakto muna eh. Kaya ni Koy, kaya tapakabit. Iatras mo eh. So, ito hindi magagamit ngayon. Nilipat muna yung gamit dito. So, dalawa lalabas. Ito, si Totoy tsaka si Buklo na lalabas. Si Sandro hindi. So sa mga nagpahanap po ng mini dam, no? Magpaparenta po tayo. Ito na, wala kayo siya shoutout. Ha? Shoutout, Paquito Diaz. Buboy, kumusta si Mariel? Nanganak na. Si Renzo ngayon nasa Cavite. Sana all, no? So magtatrabaho kaya si Parimbong, no? Tsaka si Kuya Tonet. Dyan, ilipat dyan. Gamit mo na construction sa, no? A few moments later. Sa mga gustong magpa-hukay po, no, ng swimming pool saka mga pundasyon ng bahay, no, meron po tayong mga available na bako rito. So condition na condition po to, no, tatlo, saka isang PC60. Yung isang PC60 na bakod, no, pwede rin po to, mabilis ang trabaho. Sa mga nagpapahukay, yung mga sapa, yun, yung maliliit na sapa, pwede rin po to. Importante sa mga gamit, no, may garahe, kasi lalo na ngayon umuulan. Kung nasa labas lang to, kakalawangin lang to. Kaya yun. A few moments later. Gumanda-ganda na po ang panahon, no? Bumaba na po ang tubig sa sapa. Kahit pa paano, hindi na tayo nangangamba, no? Kung lumalakas-lakas ang ulan, umaapaw to dito eh. Hanggang dito, oh. Kung balik kami, maraming isda dito. Ngayon, wala na po. Meron tayong mga kalamansi dito. Gusto natin sausawan, toyo mansi. Meron tayong langka. Ayan, langka. Ako ito net. May isda dito ngayon, wala na. Basura na lang ang inahapos na tubig. Yung mga tilapia, tsaka gurame, bulig, dalag. Dati ngayon wala na. Wala na, basura na lang. So tumaas po ang diesel ngayon. Dating 44 noon, biglang taas na ngayon 54. Kumusta kaya si Paquito Diaz? Tinatawagan ka? Tumawag sa akin ng isang araw. Naiinip? Naiinip.
Wala, mahina ang ano, rental ngayon dahil umulan. Babawi tayo pa Quito Diaz pagka medyo maraw-araw na. Sigurado marami na magre-renta niyan. Daming tumigil na trabaho. Yung project natin sa Tarlac, wala rin. Nakatigil na yan. Ayun pa na yung ulo. Balik-balik ka parang mo. A few moments later. May kinis siya! Tayo! Oo. Nakagat! Yung ano, may hawakan niyo. Yung Oo. malaki. Nakagat! Sabi niya. Kaya tingin nga. Suga ya! Alia! Oh, galit siya pa, galit. Wala, ini. Kaya mo sila, gaganda pa naman ang rabbit, oh. Tindan eh. Buksan mo nga ito, inang. Yan. Tindan eh. Yan. Pakita natin yung rabbit ni Eden. Yung isa galing kay Sir J, no? Eto, Sir J, bumili ka agad si Eden ulit. Nagpunta ng Tiangge. Ang pangalan nung kay Sir J, Dayan. Yung isa, babae din ang nabili, Donna. Si Dayan, tsaka si Donna. Hinahanap si Gabi. Oh. Ay, vlog na yun kay. Oh. Ako basa. Bibili pa lang isa niyan, si Gabi. Bibili si Gabi. Ako basa, batal ben na. Yan Oh. yan. Mga tunga TV ganyan na. Ay. Ang ben na. Oh. Oo. Ayan, nakabito ka. Mamaya nasa video ka na niya sa YouTube. YouTube. Shout out. Ano nanalo sa wedding? 30 Na? Uy, uy, ba't Ayan nag-aaway? sila. Oh, ganyan sila. Kagala naman kanya lang. Ganyan Hindi, sila. baka, Hindi. oo, tignan mo. Kagatin niya. Patero. Nag-aaway, no? Ala, kawawa naman yung maliit. Oo, tignan mo. Ala, matapang. Matapang yun. Sir Jay, yung sa'yo matapang. Tulad mo, matapang. Baba me! Anong diskarte mo? Hindi ako tumataya ng wedding eh. Feeling ko lagi akong natatalo. Oh. Sakay siya. Sige, thank you. Ayaw kong tumaya ng wedding. Tignan mo. Oo, Marunong siya. pumatong man. Oh, parang hindi Wala siya yung babae niya. Babae nga. Si Donna at saka si Dayan. Kailangan pagka bumili ka lang isa niya lalaki. Pangalan niya, Gabi. Ne? Magkano tayo lang? 450. Maganda rin, no? Maganda rin. Yun. Oh. Tatakot siya ninawa ko na. Hindi naman nangagat. Hindi, pag ganyan hindi nangagat. Wala na. Yung mga ano doon, marami na. Dumami pa. Yung mga rabbit Kaya ko. kain ko babang ko. Ano kaya kanta? Ah, hindi na nagparami? Uy! Ikaw muna dati siyang vlog ko. Siya pa kaya tatabi sa akin. Kaya ko kapakas ko. Siyang vlog pa kanya dito sa rap ko. Mama, baba me! Ali, akat niyo. Ano, nakawala yun lang. Ramil niya kanyan. Yan na may nang maluya. Rabi! Ali, metapon ke! Karan me. Uy, Ali, metapon! Kakainin yan. Kumakain yan. Dikot. Kinakain yan. Ayun mo na yung tinalo yung basa niya. 70-30. 70-30 me. Digin na yati, digin na niya mo. Digin na yan mo. Tignan mo. Magkano yung gitna? Magkano tatamaan ng gitna? 35. 35k? O, pag nanalo, may 1k siya po. Wala ko, 34. Pera ko to. Konti kaya ka 34 na. Marami kaya ka? Hindi na niya ka. Ako? Hindi pa ito ng kanya niya. Ang sarap ng almusal ni Diyosa, oh. Sana all. Badyo. Kaya pala walang natitira sa maraming damit. Lagi ka naglalaba. Ha? Ali, abang may araw. Hindi, araw na daw. This week. Hindi na init.
Oh, greet mo si Papa Rolly, birthday niya. Punta tayo Happy mamaya. birthday, Pap. Hmm. Punta po kami mamaya dyan. Kuha. Plus 6. Punta ka pa ngayon na. Bakit? Bakit naman? Taliya ka nung gamit na yung anak na. Lunis, kanang gaya mo to? Eh, kung pwede ka mo, kasi atin yung bangko. Artis! Nino? Nina niya. Ah. Yung ano, pangalis. Iwalay, no? Kinakamay to, pangalis. Yung motor ni Eden, no? Tinanggal niya yung sticker ko, pinalitan. Ang nangyari, ako na nangihiram ngayon sa kanya. Yung susi, laging nasa kanya. Anong ginagamit mong brand? Ah, ano? Surf? Mabango to? Surf, baka naman. Ay, dahil nandiyan na sila, Bonbon. Pakita mo. Oo, puntahan natin sila. Ay, nandiyan na. Oo, nandiyan na. Dumating kagabi. Tara! Ay, ligo ka pa. Bilog lang. Hindi ka naligo ka po. Ligo ka daw. Ligo ka muna. Si Mangatso, laki ng katawan, no? Walang damit, na? Tumaba na. Tumaba na. Ha, nandito pala yung star of all the season. Walang iba kundi si Joey Boy. Hindi mo tapon dyan! Rabbit yan! Rabbit yan, rabbit. Kinakain ng rabbit yan, bebe. Kinakain niya ninang. Prutas yan, darling. Kakainin ng rabbit, lalakas sila. Pagkain yan, yung mga yan kinakain, lahat kinakain ng rabbit. Away sila. Wow, sila. Agapin na tapatit. Oh, utusan mo na si Mangas kung wala pagkain ng isa. Lahat katrabaho si Mangas tsaka si Inang. Mayon! Kinakain yan. Mayon! Lahat kinakain na mo. Oh, kinakain din. Tingnan mo, kinakain. Oh. Kainin na yung balat ng saging. Lahat kinakain. Tingnan mo yung kinakain yung ano, yung rambutan, ano. Di ba? Oh, prutas yan. No! Oh. It's my rabbit as well. Oh, sa'yo yan. Taray-taray mo naman. Ayaw aki! Ayaw video. Bah. Wala ka, meron ano si Tita Josa. Oo. Madalas tangal din. Binerdingin ko lang. Meron pa palang ganyan, no? Yung mga laruan namin yan. Gagano mo, lundag-lundag sa agdan. Hindi naman ganun laro yan, bebe. Ganun, no? Night trimmer. Ayaw, daddy. Ito, dalawang isa. Ano yung sa suka? Nahulog pa yung na yan. Gusto ni Robot, binibidyo ko siya eh. Ni Robot Joe, gusto niya binibidyo ko. Nakita mo na shoot? Ilan yan? Yung kahapon, boss. Oh, ilan shoot? Wala mintis, boss. Ah, hindi nagmintes? Oo. Oh. Parang ano mong iro, pero hindi naman. Hindi maluwang? Yung ring? Kala ko maluwang, sabi nila. Nasayang yan, boss. Siyempre, master mo na eh. Araw-araw, no? Kaya parang maluwang na eh. O yung mga ano, yung mga sticker, may naipamigay ka. O, boss. May ano? humingi, tig-isa-isa lang. Isa lang, boss. Oo, Yung bawat mga humingi, ano. Pinapakita ko, mga bumibili. Yung mga Espitoda, nakita ko yung mga sidecar nila, nandun na, no? Oo, boss. Dinigitan na, no? Dinigitan na. Nauna si Play, sabi ko, manood ka ako. Oh, mga tao natin yung mga nandun sa palengke, yung mga tao natin, no? Oo, boss, si Pilay. Oo, si Pilay, oo. Si Pilay yung pinakamatibay dyan eh. Oo. Si Pilay, sa atin si Pilay. Oo. Matibay yan si Mura yun. Matagal na ako hindi napupunta ng palengke, hindi ako na-check 1.
Oh, hinahanap ko nga boss eh. Oh, na gusto na ng kape niya, kape. Oo, kape. Pang kape, soft drinks, yan. Sila ano, nakita ni Boss Carlo, ni parang Carlo. Ay, hindi lumabas kagabi boss. Oh, maganda nung picture niya doon, yung maganda. Si Batista. Oh, nakita mo, katawan ni Batista lang. Si ano? Si Big. Oh, nakita na. Pinanood ko. Maganda pa yung pulso ko, wala. Maganda pa. Oh, maganda pa boss. Maganda sa mag-shoot. Parang hindi napapagod. Oh, Parang alaga boss. alaga. Alagang ano yan, alagang boss hapon. Parang alaga pero ano sa trabaho, bata. Oh, bata. Hindi lang alata, siyempre. Hindi lang alata. Sana nagdadala yan eh. Tsaka sa diskarte. Oo, Na boss. Joyride. Yung aso, nilinis mo na. Yung aso. Linis ko na nga boss, kaya lang busan ko yun para hindi... Oh, pakita natin kung paano ka maglinis ng aso. Ito Para po, hindi- all around to si Joy Boy eh. Para hindi dumidikit yung tayo agad sa simento. Yes. Lagi akong artista dito. Kaya lang, walang ano, walang talent eh. Walang talent. Hindi, makakatalenti ka rin in the future. Siyempre sa una, sugo ka muna. Alam mo yung sugo? Paparami muna tayo ng ano. Hindi sugong mani ha. O, shout out mo sila Pilay. Oh, Pilay, shout out! Pinapa-shout out ko ni boss. O, sino pa? Tsaka si paring Renel. Renel. Siya yung binigyan, siya yung humingi ng sticker kahapon eh. O, bigyan mo lahat yung mga humingi. Marami tayong sticker. Tsaka si Baluga, yung laging bumibili ng marshmallow. O, bigyan mo rin. Sila Bay, si Bay ano, lugaw. Ay, Bay Mami. Ah, nanonood sila boss? O, bigyan mo ng sticker, siyempre. Ah, oo. Para ano. Marami-rami tao natin dyan. Oo. Yung mga suki natin. No? Oh, mga... Lagay nila sa motor nila. Kahit matanda ngayon, nagsiselfone boss. Oh, tingnan mo yung sa akin, tad-tad oh. Tingnan mo yung sa akin, Jay ko. A few moments later. Ano lutuin ng rabbit? Hindi po tapon. Hindi namin inuulam yan. Ay, masarap nilang. Lechon. Tapos, adobong tuyo. Yan. Bigay mo. Kain saging, no? Kain saging yung rabbit na din. Den, paramihin mo. Magbenta na lang tayo ng rabbit. Para magtinda tayo sa Tiangge. Oo, kayong dalawa nila magtitinda. Oo. Diyan ka na. Ano kasi pangalan ng rabbit mo? Dayan and rabbit. Donna, yung isa. Diane and Donna. No. Ayaw mo Donna? Ulit siya mo, oh. Ayoko ini. Na? Uli ko adba. Kailangan lang ano yan, may boyfriend dapat sila. Dalaga na sila, kailangan may boyfriend na. Bilan natin? Na? O tara, Changi. Changi! araw na to. Within this week, araw na raw. Joy Boy. Ay, Ano boss? this week araw na. Kung week na to, maaraw na daw, hindi na ulan. Kagandaan. Pero may mga boss na... Lo. Ano, tabi na mga boss talaga. Sino ba? Nagtambay dito yung bagyong Egay, no? Sa atin, tumambay. Ilang weeks na yung ulan, no? Hindi, ano boss? Bali may gasunod na yun, yung Falcon. Si Falcon, Oo. nagpakawala yung mga dam sa Nueva Ecija at saka sa Arayat. Lumubog yung ano doon, banda doon. Sa pulo, lumubog. Ah, dyan sa may ano no. O, yung tubig, lampas tao na, Joy Boy, nakalansa yung mga tao ngayon doon para lawa. Dyan sa may ano boss no. Lakyos no, ganyan. Oo, Lakyos. malayo na, oh. Daming star, Joy Boy. Oh, yung malalaki boss. Oh, yung dalag, silaki ng ano mo, yan pa mo, yan. Ah, malalaki no? Oh, Wala na lasa yun. wala na lasa. Sobrang lagi na no.
Maraming ano dyan boss, yung tinatawag na silver. Common. Oo, yung parang common, yung Big fish. ano yan, pangilog yun. Hmm. Parang unang dawan laki, no? Yung mga karpa. Oo, kung Yung hindi mga mo karpa. alam luto yan boss, malansa. Ay, nung ano, nagluto kami ni Renzo, nagpunta kami sa Dodong Dam. Dodong ba yun? Yung sa Arayat? Diyos dadudam. Oh, Ayun, no? Sa may papuntang banyo. Oo. Ang nangyari, bumili kami. Niluto niya ng sarsyado. Malansa ni Renzo. Ang laki pa namang isda. Dito mo muna boss, bago mo isarsyado. Ah. Maganda dun, ano yata, yung fish fillet. Oo, malalagay laman yung boss. Oo, malalaki Akala lang. walang ganong tinik yun. Malaman, no? Malaman yung boss. Bah, may ano dito. Sibuyas. Oh, Ako nagtanim yung boss. tutubo daw. Ayaw nga, tutubo. Dapat tinati mo, Joey Boy, magiging dalawa. Ay, hindi. Mamatay siya boss. Ikaw naman. Oh, mayugat na oh. Oh, tutubo na yung boss. Dadami yan. O ganyan lang. Hindi, magdadaon siya. Ay, Tapos, daw lang kakainin mo. oo nga, maglalaman siya sa ilalim. Hmm. A few moments later. Oh, Joey Boy. Pangilang balik mo na yan. Wala boss, ito pa lang. Ang pangalawang balik na po ni Joey Boy, oh. Oh, kumusta yung mga tao natin? Si Kuya Jerry. Wala nga. Shout out ko Jerry. Oh, hindi mo pinapansin. Tama kayo magtapo, basta... Easy ka lang dyan. Marinig mo na pangalan mo, amo. Oh, shout out. Oh. Panay mama ni Butido. Ano mga kinarga mo ngayon, Joey Boy? Ano boss? Mantika, asukal. Lari na. Kung gusto niyo bumili po ng asukal, harina, kay Boss Apple ka na. Dito kaya boss, yung mo vlog rin ang ngayon mo, bulldozer. Naka-vlog kanina, binlog ko na. Yung mga truck. Mga markila. Binlog ko na. Kanina. Sige Joey Boy, punta mo na kila nanay. Paalam ka na. Bye, ka-vloggers, kabalens.